Meron kayang jurisdiksyon o kapangyarihan ang ombudsman para imbestigahan si Vice President Sara Duterte? Ang bagong nagkaupo na ombudsman na si Jesus Crispin Remulla ang nagsabi na bubusiin niya ang mga hinihinalaang mga anomalya sa Vice President. Kasali nito ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN ni Vice President Sara Duterte at kung gaano o paano ginagamit ang kanyang mga confidential funds. Ang tanong, may jurisdiction ba ang ombudsman para imbestigahan ang Vice President? Una na pong nagsabi ng legal opinion ang isang human rights lawyer na si Kongresista Antonio Bukoy na ayon sa Ombudsman Act, walang kapangyarihan ang ombudsman para imbestigahan ang impeachable official such as the Vice President. At kung mayroon mang investigation sa ombudsman ay ang goal ay para masampah ang tinatawag na verified impeachment complaint. Bubusiin natin ngayon ang batas. Now, ano ang sabi? Under Republic Act number 6770, ang the Ombudsman Act of 1989. Meron bang kapangyarihan o jurisdiction ang ombudsman para imbestigahan ang Vice President na isang impeachable official? Sa Section 21 sa Ombudsman Act, merong tinatawag na disciplinary authority sa ombudsman. Ang Section 22, tinatawag na investigatory power ng ombudsman o kapangyarihan ng ombudsman para mag-imbestiga. Uunahin natin ang Section 21, ang disciplinary authority ng ombudsman. Ano ito? Ito ang kapangyarihan ng ombudsman para idisiplina ang public officers. At kung merong ebidensya na mayroong ginawang kamalian, ang public officer ay pwedeng babatawan ng penalty na suspension sa serbisyo or dismissal from service. Section 21 ay nagsasaad na ang Office of the Ombudsman ay mayroong disciplinary authority over all elective and appointed officials sa ating pamahalaan. Except, anong exception? Ang mga officials na pwede lang tanggalin sa pwesto through impeachment. Sino ito? Ang President, Vice President, ang mga commissioners ng Commission Audit, Civil Service Commission, at sa Commission on Elections. Sino pa? Mga justices ng Supreme Court at ang ombudsman. Sa sinabi ko na, kasali sa tinatawag na impeachable officer ay ang Vice President. At ayon sa ating 1987 Constitution, ay ang impeachable officer ay pwede lang sasampahan ng kaso during his or her incumbency habang nasa pwesto pa siya through
impeachment. Now, maliwanag na sa Section 21 sa Ombudsman Act of 1989, walang kapangyarihan o jurisdiction ang ombudsman para mag-impose ng disciplinary action laban sa mga impeachable officials such as the Vice President. Kung mayroon mang investigation ang ombudsman, walang effect para magbigay ng parusa ang ombudsman sa nakonbikto na impeachable officer. Dito tayo sa Section 22 sa Ombudsman Act of 1989. Ang investigatory power ng ombudsman, ang kapangyarihan ng ombudsman na mag-imbestiga sa mga public officials. Anong sabi? Ang Office of the Ombudsman ay mayroong kapangyarihan na mag-imbestiga sa any serious misconduct sa mga impeachable officials or sa mga officers na pwede lang na ma-remove through impeachment for the purpose of filing a verified complaint for impeachment. Ang ibig sabihin, mayroong kapangyarihan ang ombudsman na imbestigahan kahit ang impeachable officer. Pero mayroong limit ang purpose ng investigation para makakuha ng mga ebidensya na magagamit sa isampa na kaso na impeachment. I-apply natin ang batas sa issue ni Vice President Sara Duterte. Ang tanong, meron bang kapangyarihan ang ombudsman para imbestigahan ang Vice President na si Sara Duterte? Ang Section 22 ang nagsabi, yes, pero may limitation. Ang purpose of investigation ay para lang makakuha ng mga ebidensya na magagamit sa isampa na kaso na impeachment. Meron bang kapangyarihan ang ombudsman na kung after investigation sakali makonbikto ang Vice President or mayroong mabigat na ebidensya laban sa Vice President, pwede bang makapataw ng parusa ang ombudsman? Ang Section 21 ang nagsabi, hindi yan kapangyarihan ng ombudsman para mag-impose ng parusa sa impeachable officer. To summarize, under Republic Act number 6770, atin pong iintindihin ang batas. Ang Section 21 ay nagsabi, walang disciplinary authority ang ombudsman laban sa impeachable officer kagaya ni Vice President Sara Duterte. Ngunit mayroong investigatory power ang ombudsman under Section 22. Pero ang limitasyon, kung anuman ang makukuha nila na mga ebidensya, ay gagamitin lang para isampa ang tinatawag na verified complaint for impeachment.